Barbara at sa Pangilin Integrated Park New Lucena. Barangay Bante. Bangga Bante na Iloilo. Ano nga lugar yun dahil ang Bante? Sa Saragana, no? Bangga Bante gini. Barangay Bangga Bante. Ay, oo, gets ko na. Doon pala yun. Doon pala halin yun.
Ha? Ginanon sa kanila. Lasing lang 7 minutes. 8 minutes. Lasing dagat. Punlay mag-drive pag ang mana. Ha? Punlay mag-drive. Ano masarap yan? Ha? Wakar sa Ako, ang kalsada ng kaalon na. Alam mo ang truck na hinahinay, ganun pa. Dahil ang truck. Ano may hamos ba? Kapag ko na pasto. doon. Maligid Hindi ko na. dahil papunta sa sa kaya ng Roro papuntang Bacolod. Dito ang mga malalaking truck kaya ang kalsada madaling masira. Dumanggas ito, dumanggas. Dito ang may mga sikat na kainan na sa tabing dagat. Ano to? Oo, dumanggas. Di ba pumunta na tayo dito? Di ba kasama ka? Oo, yun doon. Oh, yung ganda ng mga parol. May mga parol ang kanilang pasada. Ganyan din. Maganda nga. Oo. Maganda. Ay, mga bundok na maliit. Bundok, mali. Bundok yan. Bundok, may bundok. Puro truck. Okay, parang yun. Ang dami mo kasi yung mga bukid-bukid doon. Ganda ng Christmas nila. Kung doon kanina parol, dito naman Christmas tree. Ay, magkapatid na nga kayo. Di man lahat na magkapatid ay magkadugo. Di ba minsan nga close din kahit di kayo magkadugo. Dapat yung sanda kang gatwari, yung sanda kang mga bukid yan. Mga bukid. Pero di ba